I guess you wanna know why I'm on the phone. It's been a day or so. I know it's kinda late, but happy birthday. Yeah, yeah. I know you hate me. Yeah, yeah. Well, I miss you too. Yeah, yeah. I know it's kinda late, but happy birthday. So hard when you're far away. It's lame, but I forgot the date. I won't make the same mistake. I'm so to blame. So now you know. Don't hang up the phone. I wish I was at home. I know it's way too late, but happy birthday. Yeah, yeah. I know you hate me. Yeah, yeah. Well, I miss you too. Yeah, yeah. I know it's kinda late, but happy birthday. It's not like I don't care. You know I'll make it up to you. If I could, I'd be there. Yeah, yeah, whoa. Well, happy birthday! May mga birthdays ko kami lang na dyan. Well, happy birthday! Well, happy birthday! Happy birthday! Ay, wala kami nag-ipusin. Nag-push kami sa ipusin. Ayaw nun yung Happy birthday! So, God bless you tanin na more blessings to come. So, very thankful ko kay naging classmate na since sa high school na from first grade to fourth year. So, thank you. So, birthday mo Happy birthday is birthday Stella. Drive pa sa team. Hindi ka na team. 20 ka na. Happy birthday na. Happy birthday na Stella! Happy birthday na Stella! Stella, drive ko. Plano na sa akin kung para ba? Sama na wala na? Stella, Yanala, si Maria Stella Rose Villasoto del Pit. Mga ko naman sa Tilay, Istiling. Uy, Tel, dumduman mo to, sa CPU na pala. Atong sukit mo sa ako niya, makuling na sa doon. Atong may nagparabit si mga negro, kumaya hanggang itin, lunch na. Diba daw nagduko ka sa doon? Kung nagano ka sa doon? Pagkatapos, suki ka na nag-direct mo sa doon. Yun yung sukit mo sa ako ko tapos ko to. Ay ano, nung duman mo pa. Ano ba yung feeling sa doon? Mahilig ang negro ay
about sa mag-test kami sa kay Sister Vicious. So, bala niya naman ako kay Sister Vicious. Then, ang pag JS, so partner kami. So, kung pangalain, mamusad ko sa iya. Kabalo siya sa akin. Kabalo siya. Okay lang, kung pangalain. Okay, natutupakan yung lang sa mga tiil. Ang matang sawat. Daso, wala akong isa dyan, maglakat siya. Maglakat siya kay, daw itik sa maglakat. Nakabuli, nakabuli. Oo, nakabuli. Pinatawa naman siya. Oo. So, kailangan lang ng happy birthday. So, ano pa na? Ikat lang. Karoon pa na? Ikat lang. Abala, sila lang. Na, ano pa, kaya naman daw, umula ko na hambal siya. Ano na? Oo, sige. Mahal na ang happy birthday na nang may pumatag yung papel. Pero, I heard a lot of you from John Mala. Yan, so siya nabatagyan ko, no? Nang bilibigo siya, yan ang kay Bobra, bilibilaya ko parang kasi mo. So, nang kamo na na. Walang gana lang mo nang kagapati kasi na bakasalan, mapakatuy. O ya, happy birthday kili nang. Okay na. Hi, Teng! Ang mambal ko lang kay Stella. Si Stella bala, mag-chika kami sila. Sige na kita pinatawa nga daw, hindi mo kontak. Ipatawa na tell me na sigat sila cute. Tapos one time, get-chat kami. May nagmalapit siyang mag-buy. So, Arabo to buy. Grabe ako ba? Di mo remember mo? Grabe mo ko ba? Nanago kita sa input mo. Tapos, nagkaon kita para lang makaiwas dito sa guy ka to. Kay, ulit pa kayo gano'n mo number. Tapos mo, ang kadabit. Kaya hinatag-hatag mo siya. Pagkabot, di ba pagkabot natin, remember mo itong sige na tinawag si mo ng pagkakita. Ay, sa door galing. Sa door, ara siya, nakita ka niya. Pumungko, sa luyo mo. Tapos, yung teksan mo kung malakas na tayo, mapagkaman wala kung pinagdasandog. Hindi na kinawaan. Gano'n. Dito ba lang ang time? Grabe ka maglakad. Ito yung nalagas kasi yung kamay. Bata yung joke. I love you. Dahil lang wala ko funny. Kaya gusto ko mabay kay Stella. Si Stella, good na siya ka-friend. Masakan din sa isa walang nakatawag si Ara. Ginasda yung muli niya kasi sinaniyan. Tapos, ano pa? Samok. Stay mo samok ako ni Stay. Kung may nagsambal, malita ko ngayon kung napalakaon ako nakapalag ko lo. Pero hindi kasi magsabi kay malaga ko ni Sus kasi mulawan siya. Pwede mo lang ginatulog yung mga kuyon. Tapos yung mga ginambal birthday na hindi kitmagin yung mga matakot ka. Hindi ka laway. Ito ko niya pa nalamat. Dali lang hintayin ko yung katuteng na si Stella na ay dyan inang nga lima timot kung hindi malambing Stella ay hindi sa'yo malambing ng babae kami kung yan kami hindi nalambing Ginasanay naman eh. sanay ka na Medyo. na stay sanay na ako na si John Sing patis niyang birthday love you Stay Boom. Hi, Pe. Happy birthday. Naman, Stella. Hi, Stella. Happy birthday. Ang mga hero, birthday. Ay, kasi iba talaga yung mundo na Si Taray. Stella, kinakuhat ka ba? Mag-greet Taray no? Greet kay Stella. Kaya, teka! Gila na. Nakakoto ko Oh, greet na, game ah. Happy birthday. Happy birthday! Part 2. Okay, game. Hello, Stay! Happy birthday! Oh, slow down. Bye-bye. Sir, masa dyan yung mga bata na malalit yung tino. Tuwan man. Nene, ikaw ba ang bala happy birthday Stella? Ikaw, Peter? Yun na? Peter? Ang baga na happy birthday, Stella. Happy... Ha? Liga ko? Ikaw, Ter, ang bala happy birthday Stella? Oo, ito. Opo. This is our playground na may school lang eh. Dali kami gampang. Kanan. At today Stella, dali ng gampang.
Ari amon kantin sa high school pa kami. Kantin eh? Kantin! Dahil! Dahil! Look into your heart and you'll Amo na yung amon chapel sa high school kami. Dili kami ka-pray, Bispela, dili man sa tiga-pray. Yan. Hindi na sky sweet, tira? Yan. Kasi remember mo pa atong chapel. Kantinamon, medyo bago na. Nag-improve na siya, pero pamunsay man Japon ang pabakoon. May sounds pa sila, Ayan, high school kami. Sige na, sir, game. Hello, happy birthday! okay, ikaw na. Hello, happy birthday! Salamat. Yan, CR namin dati. Kasi, May guna yan. ako madyapo, no? Wala pinagbago ba? Yan, hamon, old swing. Swing na wasak. Wasak ng swing na to, no? Pero ang mga nakasulat daw, hindi man Japon mabasahan. Same man Japon, hindi man Japon mabasahan. Okay na. Oh. Hi Stella! Happy birthday! Okay na. Hi Stella! Happy birthday! More blessings and congratulations! Pin, sir? Give me, sir? Matod ba, ha? Oo, great na, sir? Ikaw mo! Pakosa ka mo? So, sir? Ano ka mo? Happy birthday, Stella. Happy birthday, Stella. Ano nga? Huh? Happy birthday. Ha? 20. Great na, sir. Okay, so hi Stel, happy birthday! Thank you, sir. Birthday. Happy birthday mo niya, sir. Then, happy birthday! God bless. Sige. Happy birthday! Harigid ka kita mo pinalangga. Napalangga man namon diri. Nga nagabalangga man gid sa imo. Happy birthday. Thank you, Mr. Hello, Stay. Want to greet you a happy 28th birthday. Kani happy ka. Tane okay ka anda. Na-miss na lang ka. Love you. Hindi ko bim-express kung ano ako may ambalsin mo. So, kantahan ko na lang sa lang. I wanna make you smile, never sad. Carry you around when your trial is bad. All I wanna do is grow old with you. I'll get you medicine when your tummy aches. But you are fire if the furnace breaks. It could be so nice growing old with you. You know I miss you, kiss you, give you my coat when you are cold. Need you, feed you, even let you hold the remote control. Happy birthday, Liwat. Don't worry. Mula sa mo. See you sa October. All I wanna do is go old with you. Bye bye, corny.